Hapon sa inyong lahat. Nandito ako ngayon sa Abad Santos, Manila, at i-update ko lang itong NLEX SLEX Connector Road papuntang Espanya, Antipolo Street. Bali kakanan muna tayo dyan pag makalusot, tapos babalik tayo papuntang Antipolo, papuntang Espanya. Tara, let's go sa go. Guys, pasadahan po natin tong SLEX Connector Road dito sa may Antipolo Street, papunta doon sa may Espanya. Ay, may train. Kakanan muna tayo dito. Kung dito kasi di pa ako nakakapunta guys hindi ko pa ito napupuntahan ngayon pa lang. Ganda pala dito guys. Ganda ng pagkagawa ng Skyway dito. Ito guys yung papuntang Hermosa, papuntang C3 Road, Caloocan. Mahaba rin pala to. Antipolo Street na ito guys. Mahaba nga. Papunta na nga ito guys. Bali guys, hanggang dito lang aking kasi babalik tayo. Yung diretsyo na yun papunta yung C3 Road. So putol na rin po dyan, wala tayong madadaanan, kaya balik na lang tayo guys. Yung nakikita nyo na yan, mababa lang siya dito. Okay, ikot na po tayo guys. Yan po yung papuntang C3 Road, Caloocan, NLEX SLEX Connector Road. Tapos papunta na po tayo doon sa may papuntang Espanya. Ganda ng pagkagawa guys. After 5 years, nadadaanan na rin ng ating mga motorista tong mga Skyway ng build ang Duterte legacy. So yan guys, yan, pwede ka nang tumawid dyan sa may cross, kasi tinanggal na nila yung mga harang. Dati nung pag-update ko dyan, may mga harang pa doon kadadaan sa may mga sa gilid. Ngayon pwede nang dumaan. Abad Santos corner, Antipolo. Ako po yung muling humihingi sa inyo ng suporta, to subscribe my YouTube channel, i-hit nyo yung notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga ina-upload na bagong video. Guys, tatawid tayo. Blumentritt Station na ata guys ang labas itong diretsyo na to. Mas ganda, no? Antipolo Street guys, NLEX SLEX Connector Road. Dami ng squatter ginawa ng squatter tong gilid. Yan guys ang Rizal Avenue, LRT. Diretsuhin na po natin. Bali guys, hindi na ako pwedeng pumunta doon. Yung nakikita nyo yan, papunta po yan ng papuntang Espanya. So ngayon guys, tatawid lang tayo.
Kanan tayo guys at mag U-turn po tayo. Uy, malalim. Hanggang dito na lang po guys ang aking video. Thank you for watching. Yan guys, oh, kita puntang Espanya yan. Bawal dumaan. Hanggang lusot yan doon guys sa may ano, daan na natin, pasadahan lang po natin sa may Dimasalang Street para makita ng ating mga kababayan. Supportahan niyo po guys ang aking YouTube channel. Don't forget to subscribe po. Kung nagustuhan niyo po, please like. Mag-comment po kayo dyan para ma-heart ko po ang iyong mga comment at mabasa ko po ang iyong mga comment dyan guys. Andito tayo guys sa ano, Metro Manila. Na tayo guys, papunta na tayong Dimasalang. Grabe talaga yung mga pasaway dito na tricycle. Yan guys, doon na lang tayo sa Dimasalang. Ito na guys, Dimasalang Street na po tayo guys. Yan na po yung ano, kadugtong niyan. Papuntang Espanya na po yan. Espanya to Magsaysay. Magsaysay Ruas Boulevard. Yan, ito na guys yung ano, Dimasalang Street in Lexus Lex Connector Road. O, yan po. Guys, makikita nyo yan. Yan, papunta dun. Nakikita nyo yun, oh. Yan, tapos papunta dito. Thank you for watching guys. Don't forget to subscribe.